Guys, gawa tayo ng lasagna. My own version. So, ito ang mga ingredients. Meron tayong lasagna na pasta. And then, ito meron akong nakitang bagong brand ng tomato sauce or spaghetti sauce. Yan, Filipino style, tsaka 3 cheese. So, para, ano yan, Clara Ole. Meron tayong mozzarella cheese. Meron tayong butter. Ang ating beef. Ang ating cooking cream. Bawang, crush na bawang, at sibuyas. And hiwain natin ng pino ang ating sibuyas, guys. Nakakaiyak. Naiiyak ako, grabe. Ginagawa mo. Okay na yan, guys. Iyak na ako. Luhang-luha na ako. Butter. Lagyan natin ng butter, guys. Mantika at butter. Lagyan natin lahat. Ng beef. Sa white sauce. Ayan guys, mag-layer na tayo ng ating lasagna. First, maglagay tayo ng meat. Init pa siya. Natin ang ating spatula para pantay. Okay. And then, lagay na
Dapat yata ginupit ko muna siya. Lagay pa tayo ng manipis lang. Tapos, maglagay tayo ng white sauce. Tapos, maglagay tayo ng cheese. White sauce. Last layer niya, guys.
ayan guys, after 40 minutes, ito na ang ating lasagna.